Yo yo yo, meron tayong i-unbox ngayon. Isang knife mula sa Bostid. Tingnan natin kung anong laman. Siyempre, gagamitin natin pambukas. Ito, ang ating pambalat ng mangga. Tingnan natin kung ano ang laman ng kahon. Ba? Ayaw. Galing siya sa Bostid, isang knife company, budget knives na made in China. Tingnan natin. Oops, anong laman ng box? Super dry yung candy. Paperworks. Yun, how to maintain, safety guidelines, stay sharp, stay wild, Bostid support. Meron siyang card at ito ang the best, Bostid sticker, porcupine. At meron din siyang cloth, Bostid cloth. Ito pinakagusto ko dito, yung porcupine sticker from Bostid. So ito na siya, tingnan natin kung anong laman nito. Ganda ng pouch niya, Bostid. Yun. Nice. Bostid knife, kulay blue, top liner lock, deep carry pocket clip na reversible, pwede sa right, pwede sa left, lanyard hole, thumb hole. Nice. Drop point blade with jimping. Meron din siya dito, pwedeng pantadtad ng repolyo, kamatis, sibuyas. Nice. Flat grind, ergonomic. Okay, maganda sa kamay. Tawag sa model nito, porcupine. Meron siyang Bostid na tatak. Blade material 14C28N. Blade length mula dito hanggang dito 2.99 inch. Overall length naman 7.2 inch. Blade width 1.24 inch. Subukan natin yung liner lock. Ooh. Ooh. Medyo mahigpit pa siya. Kailangan siguro natin i-break in. Pero one flick, isang pitik lang, bubukas ka agad. Thumb hole, reverse flick. Okay din. So yun lang. Bostid porcupine blue micarta scale.